10 biggest mistakes Filipinos in Canada, US make before retiring abroad. Alam mo ba, maraming mga Pilipino, marami tayong mga kababayan na kahit decades nang nagtatrabaho sa abroad, nag-iipon, naghirap, nag-sacrifice, pagdating sa retirement, kapos pa rin, sablay pa rin. Why? Kasi may mga mistakes na nauulit-ulit lang ng karamihan. At kung hindi natin alam to, baka tayo rin ang susunod at baka mangyari din sa atin. So the goal of this video is to raise awareness and to elevate understanding about preparation for our retirement. Hindi para mag-alala, kundi para maghanda. Para hindi masayang ang lahat ng ating pinagpaguran, para hindi masayang ang lahat ng ating pinaghirapan. And at the end of this video, I'll ask you one question that could change the way you might look at your retirement plans. So kaya stay lang hanggang dulo at pag-usapan natin yan. And siguro makakarelate na rin dito yung mga ibang kababayan natin sa ibang parte ng daigdig. Considering as I was a former OFW. So sa Kuwait din naman ako nag-umpisa bago ako nagpunta dito sa Canada. So alam ko rin, nakaranas din naman ako ng hirap na nararanasan ng ating mga kababayan sa ibang bahagi ng mundo as a former OFW bago ako nakarating dito sa Canada. Okay, mistake number 1 is not planning early. Marami tayong mga kababayan dito sa Canada and particularly sa US na rin kasi marami rin naman nagko-comment sa mga video na pinopost ko na halos nagkakapare-parehas din tayo ng nararanasan kadalasan. So maraming mga OFW at immigrants ang nagsisimula lang mag-isip about retirement kapag malapit na sila mag-retire. Yung iba talagang nag-prepare lang na medyo late na, medyo huli na. In a way na pwede pa rin naman, kaya lang it's a little bit late. Kasi imaginein mo kung 40 ka pa lang, nag-umpisa ka na ng plan. So iba yung sitwasyon mo kung magi-start ka at 60. Kasi ang 60, it's almost that's your time to retire. So pwede ka rin naman mag-start, pwede rin naman tayo mag-start ng 30. Siguro yun din ang isa sa mga regret ko na hindi ako nag-umpisa ng mas maaga. So nag-umpisa na rin ako late. Hindi at the age of 30. Pero there are some reasons naman bakit ganun. So yun na rin ang pag-uusapan natin in the upcoming videos. Yung mga dahilan kung bakit hindi tayo makapag-umpisa ng ating early preparation for our retirement. So halimbawa si kabayan na 30 years nang nasa abroad, nag-isip lang ng retirement nung 60 na siya. So ang ending, rush yung decision, hindi handa financially, emotionally at practically. Kasi syempre parang talagang pag mag-uumpisa tayo ng 60 is talagang medyo late na. Kasi that's almost our time to retire. So if you don't plan for your retirement, then life could be really tough later on. So mistake number 2 is underestimating healthcare needs. Maraming nagsasabi kasi na healthy pa naman ako. Totoo naman yon, di ba? Strong pa naman ako. Pero ang katotohanan, one medical emergency can drain your energy and your peace of mind. Dito sa Canada, libre ang healthcare. Well, in most cases, yung mga major procedure. Pero then again, we still need to pay for our prescriptions. Dental care, vision care, and hearing care. So, ayan yung mga bagay na babayaran pa rin natin out of pocket. Pero ang waiting times dito sa Canada, kahit libre ang healthcare, medyo matagal din ang wait times sa healthcare. So sa Pilipinas naman, ang pagkakaiba medyo mabilis nga siya. Kaya lang, kailangan naka-ready dapat yung ating funds, yung ating panggastos, yung ating gagastusin. Kasi nga, kung wala tayong PhilHealth or HMO or private insurance, talagang kukuhain natin yan out of pocket. So kung wala tayong emergency fund, so mahirap din talaga. So imagine, someone is 70 years old, nagkaroon ng emergency. So do you want to be stuck in a waiting list in Canada or scrambling for money
na hindi naman handa. So, yun ang choices na kalimitang kaharapin ng bawat individual na makakaranas ng ganitong pangyayari. So, it's either na dito sa Canada na may wait times o kaya naman sa Pilipinas na kailangan naman ng pera para matugunan yung ating healthcare. Marami na rin man nag-comment dito sa aking YouTube posts, YouTube videos na talagang kuminsan isang matinding emergency lang, ubos lahat ng pinaghirapan. So isang matinding emergency lang talagang pwedeng maubos lahat kung hindi handa. Mistake number 3 is ignoring the emotional side. Remember, retirement isn't just about money. So ang retirement hindi lang naman puro pera. Although I must say money is very important to have a comfortable retirement. Kasi syempre para maginhawa yung ating retirement, kailangan natin ng funds, kailangan natin ng pera. But some retirees say, basta may pension ako, okay na. Pero after 1 year, bored na, lonely, parang nawala ng silbi. So merong isang nagkwento dito sa Canada, isang grandpa, as a matter of fact, maganda yung pension, pero everyday TV na lang, kain, tulog ang sabi niya. Para akong wala ng silbi. Yun ang masakit. Loss of value, loss of purpose. Kaya nga, retirement isn't just financial alone. It's also emotional. So, kailangan we need to plan for our purpose during our retirement. Mistake number 4 is staying too long abroad. Some Filipinos, marami tayong mga kababayan, they push themselves to work longer abroad kahit pagod na, kahit physically risky. But please make no mistake, I know some people have more needs or financial obligation than others. Siyempre, depende rin naman kung talagang may pangangailangan ng isang tao, di ba? So, it's an individual choice. Kaya lagi natin pakatatandaan yung katawan natin na pwede rin siyang ma-overuse. Talagang sobrang mapagod. Kaya lagi nating isipin. And yes, malaking tulong ang extra years. Pero at what cost? Too much stress is not good. And syempre, yung pagtatrabaho rin ng sobra is hindi rin maganda sa ating kalusugan. So merong isang kwento na isang kababayan dito sa Canada, 68 years old na, ayaw pa ring mag-retire kasi gusto pa niyang dagdagan yung ipon. Gusto pa makasave kahit 68 years old na. Pero nang ma-hospital siya sa trabaho, the truth is hindi mo na maibabalik yung health na nawala. So syempre, pag talagang nagkakaedad na, di ba? Yung tolerance natin sa sickness is humihina. Kaya nagiging masyadong time vulnerable. Kaya mas pag nagkasakit later on in our years, minsan talagang delikado na ang magtrabaho pa past the age of 65. So, are you staying abroad because you want to or because you're afraid to stop? Kasi talagang darating naman ang panahon na whether we like it or not, we have to stop working and we have to enjoy the rest of our life, especially in our retirement. Kahit kulang yan or sapat na, wala tayong magagawa, but we have to decide kung ano yung ating choice. Na hindi na lang basta trabaho ng trabaho at hindi rin tayo naghahanda para sa ating retirement. Okay, mistake number 5 is overestimating pension or savings. Marami tayong mga kababayan, marami ang nag-aakala na ang pension abroad or kahit dito sa Canada is enough. Pero ang gastusin is sobrang laki. Mas mabilis lumaki ang gastos kisa sa ating pension. Kaya hindi tumitigil ang bills dito sa Canada o kung saan man. Property tax, insurance, utilities, kayang ubusin lahat.
Kaya mahirap talaga, hindi talaga sapat yung pension na maaari nating matanggap dito sa Canada. Kaya wag nating isipin na porket nasa Canada na tayo is ayos na lahat, especially during our retirement years. Baka tayo magulat kung talagang kakarampot lang at kakaunti lang yung pension na ibibigay sa atin ng gobyerno. Kaya kung wala kang fallback plan, baka kukulangin, baka kakapusin. Example, isang retired couple sa Canada, akala nila sapat na yung pension nila, pero every month kulang. Ang ending, bumalik sila sa trabaho at part-time. So your pension may not stretch as far as you would imagine. Kasi yung iba akala nila talaga yung pension sapat na. Pero the reality is, the pension is not enough. Kung wala tayong other means or other plans aside from CPP, OAS, and GIS. So number 6 is neglecting relationship ties. So habang busy tayo sa abroad, minsan nakakalimutan natin alagaan yung relationship natin back home. Kasi busy naman talaga dito sa abroad, di ba? Dahil puro trabaho, gastos. Yan. Ganyan kalimitan ang buhay natin dito sa Canada anyway. Ganyan ang buhay namin. Ganyan ang buhay namin dito. Trabaho, tapos nauubos din sa mga ginagastos sa pang-araw-araw. Kung may nai-save man, kung may naiipon man, talagang konting-konti lang. Hindi naman napakalaki. So sa pamamagitan ng kabisihan natin, maaaring napapabayaan na yung mga relationship sa, for example, sa Pilipinas, di ba? So kaya parang na-alienate na tayo. Yun ang pagkakamali ng iba na hindi nila inilagaan. Kaya kung minsan, pag umuwi tayo sa Pilipinas, hindi na natin kilala yung mga tao doon. Ang kilala na lang natin yung ating mga inabot na kamag-anak, pinsan, tsuhen, tsahen. Pero yung mga pamangkin, hindi na natin sila kilala at hindi na rin tayo nila kilala. Nung iba pa nating mga pinsan, yung iba pa nating mga pamangkin. So hindi na nila tayo natatandaan. Kaya pag uwi natin, kuminsan cold yung relationship. Kuminsan hindi nga alam kung sino susundo sa'yo sa airport. Although may Grab naman or kung may Uber, ganyan. Pero iba pa rin yung pag uwi natin ng Pilipinas, merong kamag-anak na sumusundo sa atin sa airport. Kung sakali magkasakit, alam ba, nagkaroon ng karamdaman, sino dadalaw? At sino rin ang dadamay sa panahon ng pangangailangan? Kasi nga napabayaan, hindi na-nurture yung relationship ties. Mistake number 7 is not considering lifestyle fit. Kasi sanay tayo sa structure, sa trabaho, di ba? Pagising mo, Monday, magpe-prepare ka, breakfast, and then magtatrabaho, and then you will hustle to the rush hours para makarating sa trabaho. You're doing your 6 to 2, 7 to 3, 8 to 4, 9 to 5, or 10 to 6, or 11 to 7 duty. And then pagkatapos niya, uwi ng bahay, magdi-dinner, and then manonood ng konting TV, catch up sa nangyari sa buong araw, and then magpapahinga na ulit, matutulog, and then do it all over again. And then paulit-ulit lang. So, yun ang lifestyle, yun ang ating routine dito sa Canada. So, nasanay tayo sa ganong structure, pero tanungin mo ang sarili mo, tanungin natin ang sarili natin, gusto ba natin magbayad ng mataas na bills habang matanda na? O gusto natin ng simple at relax na buhay? Kasi siyempre dito sa Canada, kung dito tayo patuloy na mamumuhay during our retirement years, ang income natin mababawasan dahil siyempre kung pension na lang dahil hindi na tayo nagtatrabaho, pero ang expenses nadadagdagan. Maliban na lang kung bayad na yung mortgage natin or bayad na yung ating mga sasakyan na napakalaking gastusin dito sa Canada. Pero gayon pa man, mayroon pa rin naman extra expenses na kailangan natin babayaran, kagaya ng mga property tax, repair and maintenance sa bilang homeowner. So marami pa yan. So kailangan din nating isipin. So kailangan din nating paghandaan. So saan ba natin gugugulin yung ating retirement? Dito ba sa Canada or sa Pilipinas? Ngayon, kung mapag-decide natin, isipin natin kung ano yung lifestyle na nais natin gawin.
o lifestyle na nais nating maranasan. Okay, merong isang kwento na isang retired nurse dito sa Canada na sanay sa structure na busy life. Pero nang mag-retire siya, sobrang lonely. Kasi lahat ng tao busy, so nagdesisyon siyang umuwi ng Pilipinas, and for the first time, she felt free. Kasi talagang dito sa Canada, malungkot. Lalo pag nag-iisa ka kasi lahat busy. Walang naiiwan sa bahay. Lahat may trabaho. Yung iba naman nasa school. So lahat may pinagkakaabalahan. Ngayon kung retire ka na, dito ka lang sa Canada, ay di maiwan ka lang sa bahay na nag-iisa, na walang kasama. So nakakalungkot din. So kailangan nating isipin kung anong gagawin natin pag dumating na yung ganong pagkakataon. Pero kung sa Pilipinas, tayo uwi at doon natin gugulin yung ating retirement. So maraming options na pwede nating gawin na hindi tayo maboboard sa ating retirement years. Mistake number 8 is ignoring cultural identity. Kapag matagal ka na sa abroad, minsan nakakalimutan mo na rin yung sariling roots. Siyempre may tendency na kapag inabot na tayo ng 30 years, gaya ako 30 years na ako dito sa Canada, 3 dekada na. Yung ibang mga nagko-comment dito sa channel na to, sinasabi nila 40 years na sila, yung iba 50 years. Yung iba almost 60 years na. So that's a long time, that's a very long time. Pero sa dulo, hinahanap-hanap pa rin yung pagka-Pilipino. Yung language, pagkain, yung mga kwentuhan, piyesta, barangay, kultura. So, merong isang kwento na dito sa Canada, isang grandpa na 40 years na sa Canada. Pero, nung huling years na niya, sabi niya, gusto niya na sa Pilipinas na siya abutin. Ang kanyang huling habilin sa kanyang mga anak is ibalik siya sa Pilipinas, just in case. So dapat planuhin din natin at dapat pag-usapan bago mangyari. Kasi may mga instances din dito sa Canada na aming mga kakilala at mga kasama na napakamahal na ipauwi ang labi ng ating mga mahal sa buhay kapag nagkaganon. It's a big decision, pero kailangan iniisip at kailangan pinaghahandaan. So nakakalungkot isipin, pero these are the truth and the harsh realities of life. So yun ang gusto ng iba, na talagang sa Pilipinas pa rin sila hanggang sa huli, at the end. Mistake number 9, kung nakaasa ka lang sa isang plan, isang investment, isang pension, delikado. Ito, relative to dun sa pinag-usapan natin sa pension. So kapag yun lang inaasahan natin, is hindi talaga enough. CPP, OAS, GIS, hindi talaga enough. So we need to have other alternatives. So yan ang kailangan nating paghandaan. Life here in Canada is unpredictable. So anyway, life is unpredictable anywhere. Kaya lang, mas lalo na dito sa Canada kasi nga napakamahal. So pwede kang mawalan, pwedeng magbago ang rules, pwedeng bumagsak yung market. So maraming pwedeng mangyari. It's always better to be ready and prepared. Kasi dito sa Canada, ang napakalaking gastusin is yung bahay, yung mortgage, yung property. So pagiging property owner. Pero sa nangyayari sa kasalukuyan is hindi na talaga reliable ang housing. Kasi dahil nga ngayon medyo nagka-crash ang market, medyo bumababa ang value. Dahil nga wala nang masyado nagbibilihan ng bahay dahil sumobrang mahal. Ngayon, yung ibang kababayan natin, and in all parts of Canada, pati yung mga Canadians, talagang they went all in on their houses, knowing and hoping one day they can sell it and take out the equity from the sale of the house. Kaso kung bumagsak nga yung value ng bahay, edi bababa rin yung value ng mapagbibilan at ng equity if we are relying solely on our property. So unpredictable, hindi siya reliable. They always believe and they always say that real estate always goes up, but not this time. Ngayon bumababa ang value ng real estate, kaya ganyan ang nangyayari.
Kaya dapat preparation pa rin ang kailangan. Okay, mistake number 10 is not defining what retirement means. Ito yung malaking pagkakamali. No clear vision for retirement. Basta lang sinabi, pag nag-65 na ako, retire na ako. Pag nag-65 na ako, magre-retire na ako. Pero after that, ano na? Hindi lang basta pag dumating yung 65, hindi nangangahulugan na ready na tayo mag-retire. Kung hindi tayo nag-prepare, kung hindi tayo nagplano. So after 65, ano na? Retirement should be about meaning. Pwedeng simple life, sa probinsya, pwedeng travel, pwedeng volunteer work, pero dapat malinaw at may purpose. So ano yung gagawin natin? Ano yung gagawin mo? Ano yung gagawin ko during our retirement? So ask yourself, ano ba talaga ang itsura ng masayang retirement para sa'yo? Ano ba talaga ang itsura ng masayang retirement para sa atin? What kind of retirement lifestyle do you envision or dreaming of? So if you don't define retirement, then you'll end up living someone else's vision of it. So if you don't define retirement, so mabubuhay na lang tayo kung ano na lang ang dumating para sa atin, na hindi natin pinagplanuhan, hindi natin pinaghandaan. That's the 10 biggest mistakes Filipinos in Canada, US make before retiring abroad. Thank God we are blessed to have opportunities abroad. So salamat sa Diyos. Maraming salamat talaga sa Diyos. Maraming salamat talaga sa Diyos dahil binigyan niya tayo ng pagkakataon. Thanks be to God because we are blessed to have opportunities abroad in Canada, in US, Europe, in Asia, or Middle East. So lahat yan gave us a chance to provide for our families. So lahat nitong mga bansang ito nagamit natin para mag-provide sa ating mga family, sa ating mga families. Pero wag nating sayangin ang decades of sacrifices and hard work by repeating these 10 mistakes. Not preparing and not planning. So always remember, retirement is not just about money. It's about health, family, purpose, lifestyle, joy, and peace. So let me leave you with these questions. Which of these mistakes relate to you the most? And more importantly, are you willing to do something about it before it is too late? So the choice is yours. And on that note, I'll take my leave. But before I go, nais ko muna ulit pasalamatan lahat ng mga subscribers at yung lahat na nagla-like at nagko-comment at patuloy na sumusuporta at tumatangkilik sa channel na to. So kung bago ka, my name is Robbie, ako nga pala si Robbie, and the bulk of my content in this channel is about Buhay Canada, Retirement Philippines. Kung paano tayo uunlad, aangat at aasenso yung ating mga buhay. At kung paano natin matutupad yung ating mga pangarap. So kung gusto mo yung mga ganyan topic, sana mag-subscribe ka para marami pa tayong mapag-usapan patungkol sa mga ganyang bagay. Nagtataka nga ako kung bakit hanggang ngayon hindi ka pa nakasubscribe. Okay, so please subscribe, like, and comment. And welcome to the channel and join this community of like-minded people. Hanggang dito na lamang. And as always, God bless you, God bless you, God bless you.